nag-overtime yung naunang program. So, anyway, patuloy na po tayo. Inaayos-ayos lang natin. So, bakit hindi ka tuwid? Yan, tuwid ka. So, good morning ulit sa ating mga listeners. Saan mang radio station kayo mag-hook up. Oo, dahil tayo ay mapapakinggan sa tatlong radio station. This is GB Legazpi, Cool Radio in Camarines Norte. Opo, and of course sa 98.5 OK FM in Daet, Camarines Norte. So, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Good morning sa aking mga batsmate. Ma'am Floriden Kalimlim and Sir Boyd Abdani. Ayan, tapos na yung DCGB. Oo, late silang mag-hook up. So anyway, sa mga listeners natin, happy Sunday sa inyong lahat. Sana po tayo po ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. At yung mga angel natin dyan, ayan, ano na sila? Intro sa DCGB. O, kumusta yung mga angel natin dyan sa Cam Norte? Naririnig na ba dyan sa dalawang radio station? 98.5 OK FM Daet at 100.5 Cool Radio in Daet, Camarines Norte. So, kumusta po tayong lahat? Ayan, ang dami ko nang nakikitang by the way, doon sa mga natin, sa mga listeners natin, kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939 9040717, 0939 9040717. Sabi ni Ma'am Angie Padilla, naka-hook up na daw. O, salamat po, Madam. Dahil dyan sa mga taga Camarines Norte, dapat maraming listener tayo kasi magkakaroon tayo ng series of event dyan. Yung ginagawa natin na year-end activity ni Health Code International. Opo, kaya gusto ko invite yung mga members natin, even non-members, pwede po kayong mag-attend dito para mas lalo ninyong maintindihan. Bakit nga ba kailangan mag-Power Trio? Paano nga ba nakakatulong ang Power Trio para ma-restore yung ating mga health at paano lalabanan ang COVID-19 na yan? O, di ba? So, ito yung series of event natin. Andyan ako syempre sa Camarines Norte dahil marami series. Nire-ready ko lang talaga yung aking sarili na yung itong series of event na gagawin natin. Opo, mga taga Camarines Norte, andyan po tayo. Event natin as usual. Ang venue natin is Giselle's Garden. Kailan to? December 11, 9:30 at Giselle's Garden. Diyan sa Daet, Camarines Norte. December 12, Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. And December 14, will be in Santa Elena, Camarines Norte. And good news sa mga taga Paracale. Opening ng ating CMD Center in Paracale. Kailan? December 15. Siyempre, habang nandyan ako, dapat maka-open na tayo. Oo, dahil nagre-ready na rin talaga yung ating mga angel dyan sa Camarines Norte. And of course, para sa mga taga Legazpi naman, finally, balik na tayo sa LCC Event Center para sa ating mga events. But of course, we will follow the health protocol. 50% lang ang pwedeng tanggapin. O, diba? Up to 100. Kaya first come, first serve. Kailan yon? December 18. LCC Event Center, 4th floor,
LCC Legazpi. Yan po ang ating magiging series of event na gagawin. But of course, meron pa pala na mauuna sa Naga City. Doon na tayo sa Big's Diner. That will be on December 4. 9:30 Big's Diner sa Santa Cruz, Naga City. Siyempre, darating din ang inyong lingkod. Lagari uli ang gagawin natin. Okay? So, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po iyan. Na tried and tested na sa atin ngayon. Marami nakagraduate sa maintenance, mga due for operation, na save po natin. And of course, pati sa COVID-19, magaling talaga ang ating Power Trio. Kahit totoo yung sinasabi ng ating doctor natin dito, na yung kababayan ko, that COVID will stay tomorrow, the next day, masanay tayo nandyan si COVID-19. So, anong dapat gawin? Follow the health protocol. Huwag tayo maging kampante. Dahil kahit tayo na bakunahan, tandaan na, kahit tayo na bakunahan na, it's really not a guarantee na hindi na tayo pwedeng mahagip ng COVID. So, we need to follow the health protocol. Dapat master na natin yun. Buti nga, tinanggal na yung face shield kasi nakakabalas na talaga yung face shield na yan. Akalain mo naman kung naka-face mask ka na. Tapos katulad namin, mga senior citizen, may antipara pa. Tapos mag-face shield ka. Parang grabe, o di ba? So, hello kay Ma'am Miriam Lazarita. Congratulations sa inyo, madam. So, ayan, ganun din kay Ma'am Remy Faustino. Diyan sa Veraca, Tanduanes, nakita ko siya. Oo. So, salamat. Tinanggal na nga yung face shield na yon. Makita mo na yung mga nagpa-face shield nasa ulo, ginagawang headband. Kasi talagang, hindi ka komportable. Pero yan tayo ngayon. Ito, tuturuan nga natin kung nga kayo. Ayan. Kasi, syempre, ilang buwan na. 1 year and 9 months ba? 9 months na nandiyan si COVID. Pero good news, ito tayo. Hindi man tayo basta-basta nahagip ng COVID. Na kahit na umiikot tayo, lumalabas tayo, pumupunta tayo kung saan-saan. Kasi syempre, nag-iingat po tayo. Pero if ever tayo ay mahagip ng COVID, alam natin yung dapat nating gawin. Katulad ng napakadami na nagkwento sa akin na lahat na ng symptoms ng COVID nasa kanila na, pero ay na-manage ng ating Power Trio. Kaya wag kayong magpapawala ng Power Trio. Oo. And of course ito yan sekreto palakasin ang immune system. Wag pahinain ang immune system, dahil kung mahina ang immune system ninyo, katulad ng mga taong takot daw sila magpabakuna. Ang daming nag-aano sa akin, madam, takot sila magpabakuna kasi feel ninyo hindi kayo healthy. Ano yung dapat gawin? Tulungan nyo ang inyong mga sarili maging healthy po. Kasi kung hindi kayo healthy at magpapabakuna ka, baka hindi makayanan ng iyong katawan ang pagpasok ng virus. O, diba? Oo. So, yun ang dapat gawin. Katulad nung nagte-text sa akin, na dati marami silang nararamdaman, gumanda na raw ngayon, dahil naka-Power Trio. Sabi ko, kailangan andun, naka-mindset sa inyo na kayo ay magpapabakuna. Huwag matakot, eto ako ngayon. Yung mga sabi-sabi na yan na pwede kang maging zombie. Di abangan nyo kung magiging zombie si Mami Lindawi. Diba? Oo. At saka yun, kailangan talaga kasi darating ang time na kahit pagpasok sa mga malls, sa mga restaurant, hindi ka makapasok. Katulad nung nag-travel kami, and by the way, kararating lang ng Team Bicol from Clark, Pampanga, dahil nag-attend kami ng National Executive Convention. Yes, nakakapagod nga talaga. Akalain mo yan, yung biyahe namin, mulang Legazpi, may dalang sasakyan, was, 12 hours. Inabot hanggang nakarating kami ng Clark, Pampanga. Yung pabalik, dahil maraming stop-stop, diba? Saka pagod kami, puyat.
it took us makarating ng Legazpi. May mga stop din sa mga center, 19 hours. So, ayan, ito ay ulit tayo. Alive and kicking at kailangan ipagpatuloy ang ating mission to help restore the health of people. And of course, hindi lang yung health, ha? Hindi lang yung health ang pwede natin matulungan. Pati kabuhayan po. We need distributors, we need retailers, we need pushers. Di ba? Oo, nakakatuwa. Imagine na, nagkita-kita uli kami. Luzon, Visayas, and Mindanao na nagkita-kita dahil dito sa ating HCI BIS. Di ba? Yung mga taga Bicol, congratulations sa mga lahat ng mga achiever. Matitindi talaga. Ang gagaling nyo. Akalain mo yan na ang dami natin nakuhang free travel sa abroad. Di ba? Kailangan talaga ready na yung passport. Passport. And of course, the vaccination certificate na tayo ay bakunado. Hanapin talaga yan sa atin. Opo, kaya congratulations sa lahat ng mga leaders ni Health Code International, mga distributors, mga stockists. Kaya doon sa mga gustong gawin ng negosyo, welcome kayo sa amin. Opo, welcome kayo sa amin. Hello kay Ma'am Winnie de Mesa, watching from San Jose, Batangas. Oo. Kasama ka ba namin, ma'am, doon sa Clark? Di ba? Buti na lang maganda yung panahon sa Clark nung nagpunta tayo. Kahit yung gala-gala within doon, enjoying nature, di ba? Na ano natin yun, Clark, Pampanga. Oo, kasi yun naman talaga gusto natin, bonding. Siguro next na bonding natin, pag mga distributor, mga leader ni Health Code, next na bonding natin, yung travel na natin sa abroad. Aba, ang daming qualifier. O, yung mga qualifiers, kailangan ready ang inyong mga passport. Kailangan ready ang inyong mga, dapat bakunado kayo. At syempre, dapat healthy. Kasi kahit ikaw may bakuna, hindi ka healthy, baka hindi mo makayanan yung gagawin natin sa abroad. Di ba? Serious, sabi nga, tinitingnan namin, ang daming halos quarterly. May travel tayo, merong Dubai, merong Taiwan, merong Australia, merong Vietnam, merong Boracay. Siguro, kailangan talagang ready yung katawan natin. Oo, kailangan ready yung katawan natin na makayanan natin mag-enjoy, syempre, na dapat uuwi tayo ng walang bit-bit na virus, di ba? O walang bit-bit na sakit, okay? So, dito na muna tayo, ha? Sa mga natin, yung mga hindi pa member, be a member. Hindi natin ipinagkakait yung malaking discount, basta kayo po ay mga member dito. Membership natin ngayon, nasa 5,550. May mga products na po yan. Opo, walang lugi yon. Next time you buy our products, 20 to 54% discount na po yan. Ulitin ko lang sa mga listeners natin, basta when it comes to health, i-text lang edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Basta text edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. And of course kahit walang health problem, kunin nyo yung number ko. Para kung merong symptoms ng COVID sa family, hingi kayo ng advice. Anong gagawin? Nothing to worry about this COVID because COVID can be managed like an ordinary flu. Proven and tested na yan ng grupo natin. For those people na mga walang trabaho, join our group. Join our group. Talaga, hindi natin pinagkakait the business side of Health Code International. Sabi dito, tanong ko lang po, kung ito ba ang CMD Power 3? Nakuha mo yung number. Tama. Opo, kung may, kung paano daw magpa-check up sa office. Taga saan to? Taga Daet. Oo, punta kayo dyan sa CMD Center. Dyan sa Jegolinian Street. Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Opo, punta kayo dyan kay Sir Boyd at Danny. And of course, doon sa mga
sa may mga laboratory results. O, di ba? Sa hospital, sa mga laboratory, facilities. Oo, dalhin nyo yung laboratory result ninyo. Ipabasa nyo kay Sir Boyd. Oo, magaling yan magbasa ng lab kasi taga-dait laboratory yan. Pero, meron tayong pang-testing. Meron tayong machine na pwede nyong gamitin. Pwedeng ginagamit sa mga CMD Center. Ang ating health analyzer. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Complete with more than 30 laboratory results with comparative reports and experts' advice, accurate, practical and simple, fast and easy, economical, painless, no needles. Diba? Free yourself, no radiation, no blood drawn. Be aware of your health. Free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. And the best doctor to yourself is you. As experience ng napakadami na hindi marunong. Oo, asa lang tayo lahat. 'Di ba? Sa hospital. Oo. Dito sa atin, yan. Ako sinasabi ko yun sa inyo, the best doctor to yourself is you. And still the greatest healer is ang ating Panginoon. Opo, si Lord God is the greatest healer. And God is using instruments to show His love and care for men. O di ba yung ang ating company, ang ating mga produkto, ang ating chairman, yung mga leaders ni Health Code International, syempre kasama ko doon. We are instrument ni Lord to show His love and care for men. Sa dami-dami nating natulungan, hindi lang sa kalusugan, pati po sa kabuhayan. Sabi dito, free yourself from spending your hard-earned money on buying less effective drugs and from paying expensive medical bills. Available po ang health analyzer sa mga CMD offices. And of course, meron pa tayong mga mga nanotechnology na ginagamit natin sa center, katulad nung ating therapy machine. Meron tayo niyan. O nerve therapy machine. And of course, yung na-introduce sa amin na doon makikita mo sa dugo. Akalain mo yan na sa daliri lang, sa dulo, ay dito lang sa may ng nail. Doon lang ipapasok yun doon at malalaman kung may depresya ka. Grabe, matindi na ang technology ngayon. At yun na rin po ang ginagamit ng ating mga doktor dito sa Health Code International. At napatunayan nila, totoo, garantisado yung ating mga ginagamit na mga machine. Oo. Available yan. Actually, yung isa din available na rin dito sa akin. At inunti-unti, I will be converting my center into a health and wellness center para mas lalong mapaganda natin yung serbisyo sa mga taong nangangailangan ng serbisyong totoo. 'Di ba? Mission to help restore the health of people. Hello kay Ma'am Gina Lynn. Good luck sa pag-uwi mo, Ma'am Gina Lynn, ha? Oo, ready na natin ang parakale para sa iyong family. So, ayan, patuloy tayo. So, ulitin ko lang sa mga listeners natin, kung may tanong, ito yung aking text hotline, it's 0939-9040717. And by the way, doon sa mga mag-a-attend, kasi ang bilis ng panahon. Ang bilis ng panahon talaga. Oo, tama. Oo, ulitin ko lang, para sa inyo, mga especially dyan sa Camarines Norte, kasi series of event ito. By the way, sa Camarines Sur, yan, year-end event ng Health Code. Kailan yan? December 4, 9:30, Big's Diner, Santa Cruz, Naga City. Katabi lang ng CMD Center. And of course, sa Dait naman, that will be December 11, 9:30, Giselle's Garden. May event, doon tayo sa paborito natin na kasi malapit sa CMD office. And December 12, Hills and Garden, 9:30 din po. And Santa Elena, Camarines Norte, December 14. And opening ng ZMD Center in Paracale,
Camarines Norte. That will be December 15. Habang nandyan ako din sa mga taga Legazpi, sa mga taga rito sa area na to, December 18. Kita-kits tayo. 9 a.m. at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Paano kayo mag-a-attend dito, Aber? Bili lang po ng isang 30 ml HCI CMD at 600 pesos. You get your free entry ticket sa LCC Event Center that entitles you to a free lunch, raffle ticket. Oh, teka muna, painom lang ha. Medyo ano yung aking lalamunan. Raffle ticket and of course, yan, chance ninyo na makaabil kayo ng mga exciting promo na dati natin na i-experience yan every time na meron tayong event dito, lalo na itong year-end event dito sa gagawin natin. Finally, pumayag na si LCC na doon natin gawin uli yung event. Yan ang pinakang komportable sa akin kasi harapan lang ng aking office. Hello kay Ma'am Lilibet Coloma. Okay. So, kumusta kayo, madam? Tuloy nyo lang, aralin nyo, tuloy-tuloy, paano lalong gaganda ang health ng family. And of course, gawin na kasi yung negosyo. Kasi dito, experience natin, kung user ka lang ng ating products, tandaan na, the need for the product is forever kasi these are nutrients na kailangan ng ating mga katawan para hindi tayo basta-basta nagkakasakit. Kung user ka lang, baka dumating ang time wala ka ng pambili and good for those people na maraming datong. O, diba? Kaya be a user, be a product of the product, and be a pusher. I-prove nyo muna. Mahirap maging pusher kung hindi nyo na-prove na maganda talaga ang produkto. Kasi ako ganun din ang ginawa ko ha. Pinrove ko muna. Totoo ba talaga na magaling ang CMD? Totoo ba talaga na makakatulong yung Power Trio? Subukan nyo po dahil ako ay alagang Power Trio. Yun na, hindi walang basta-basta nagkakasakit. At saka, yun, nang na-prove ko, doon na inumpisan ko talaga yung negosyo, doon, diba? Binless tayo ni Lord. Helping people, si Lord ang bahala sa atin. Mas gumanda yung health ko, mas maganda yung takbo ng kabuhayan. Nang tumulong ako sa mga tao. Hello kay Ma'am Catherine Cruz, ang ating marketing operations head. Ano Ma'am Kat, kumusta po? Sobrang masaya kami na nagkita-kits tayo in person uli. Diba? Siguro next time magkikita-kita tayo yung travel na international. Syempre excited kaya kailangan healthy kami. Healthy tayo para matuloy yung ating mga travels. Okay. Sabi dito, ask ko tabi kung how much magpa-health analyze. Alam mo, tulong sa masa ang ating pagpa-health analyze. Actually, ang pagpa-health analyze supposedly dapat mga 400 to 500 pesos. Pero kami kasi, this is really a helping business. Lalo na it's pandemic and it's Christmas season na naman. 150 lang po para sa inyo. 150 lang. Oo, pero kung health analysis lang ang gusto nyong makuha at hindi kayo bibili ng ating product, sayang po, wag na lang magpa-health analyze. Dapat bibili kayo ng product kasi doon sa produkto, doon gaganda ang inyong kalusugan. Okay, hello kay Ma'am Manilyn Lanceras Acompañado. Hello Ma'am Manilyn, magkita tayo dyan sa Naga. At gusto ko makita uli si Sir. Yung isa natin na natulungan, yung asawa ni Ma'am Manilyn kasi na nagtatrabaho dati, give up na yung trabaho dahil mayroon siyang bara sa puso. Walang pang pa-opera. Buti na lang narinig yung programa natin sa area ng Camarines Sur. Sinubukan ang Power Trio na wala ang bara sa puso. Diba? Hindi siya na-bypass. Ganon ka-amazing ang ating produkto. Hello kay Ma'am Salve Obligar. Kay Ma'am Manilyn ha, magkita-kits tayo dyan. Ang natin is ngayong December 4. Uunahin ko na dyan kasi baka hindi ko makayanan sa ikot-ikot yung ating mga events. Gusto ko makita uli si Sir after pandemic. Di ba nakita-kits tayo na hindi pa nag-COVID.
O, balita ko talagang nagumanda uli yung health ni sir. Okay, so, o yan, patuloy lang tayo sa mga listeners natin na try our product. And of course, sa mga distributor, o yung mga distributor, wag matulog-tulog. We have a very wide market. Gusto niyo ba talagang umasenso? Diba? Gusto niya ba talagang matulad sa mga taong naniwala sa negosyo ni Health Code International? Ay, aba naman. Marami na ngayon. Ordinary people now earning extraordinary income. Gusto niyo rin makasama sa amin sa abroad, sa mga travel namin sa abroad. Dati hindi na kami excited dahil din sa COVID na yan. Oo, kontrabida, di ba, yung COVID. Pero ngayon, nawala na yun. Marunong na tayo i-manage yung COVID. Opo, excited na uli yung mga taga-health code. Lumarga sa abroad, local and international. Salamat naman talaga at lumuwag na. Pero, unahin na muna yung hanap buhay. Hanap buhay. Move on tayo. Wide market. We need distributors. We need retailers. We need business partners. Napakalawak ng market. At saka ito sa mga natin, itong negosyo ni Health Code, ito para sa mga malaki ang pangarap. Diba? Kasi kung ang pangarap mo lang ay makalibre ng iinumin, napakaliit nun. Diba? Dapat malaki yung pangarap mo. Na dito sa gagawin mo pag nag-join ka sa Health Code, una-una, syempre, gumanda yung health. Pangalawa, gumanda ang kabuhayan at kaya mong bilhin yung mga gusto mong bilhin. Diba? Yung lakihan yung pangarap. Gusto mo makabili ng brand new car. Gusto mo makapag-travel ng libre sa abroad. Gusto mo makabili ng mga properties. Dito, at yan sa mga listeners natin, hindi sa pagmamayabang, marami nag-join dito dahil may mga sakit. Ang problema, hindi lang sakit sa katawan, pati sakit sa bulsa. Katulad ko noon, di ba? Sakit sa katawan, sakit sa bulsa. Pag may ganun talaga pala yung tao na nagsabay yung sakit na yun, talagang hindi mo na maintindihan ang iyong sarili. Dahil ako noon, ang masakit ko na noon, kaya ang pain reliever ko umaga at gabi kasi ang masakit ko sa katawan ay lalong lumala mula ulo hanggang paa. Ngayon walang pain. Diba? Because we are blessed. Kaya salamat sa Diyos talaga na hindi tayo pinabayaan ng ating Panginoon, piniprotektahan ng ating negosyo, ang ating mga produkto, ang ating boss, Sister Edward Leong, ayan si Ma'am Cathy Cruz. Salamat Ma'am Cathy. Hindi ka napapagod sa amin. Opo, pare-parehas tayo. Kailangan magkatulungan talaga. Hello kay Ma'am Delia Villanueva. So, kailan ka kaya makakasama sa abroad, Ma'am Delia? Qualifier ka na for abroad. Wala ka bang passport? Di ba? Wala ka pang passport? Oo, yan. Yun ang natin. Kailangan ready yung passport natin. Oo. Yan, congratulations doon sa nabigyan ko ng extension ng aking free travel. Sa kalain mo yan, Legazpi. Meron tayong 13 slots. Actually, more than yan. Yun lang sa stock center natin. Meron tayong 13 slots. At paano na amin na-acquire yun? Naku, kailangan lang seryosohin. Isa puso yung ginagawa natin dito sa Health Code. Because HCI Biz is a business with a heart. We need to help people. Hindi lang yung matulungan yung kalusugan, makapagbigay tayo ng opportunity sa mga napakadaming taong walang trabaho sa ngayon, lalo na nagkaroon ng pandemic o ang daming nahihirapan financially. Pero yung grupo namin ni Health Code International, hindi namin naramdaman yon na problema. Hello kay kumare ko, Dr. Ian Balangge. Ayan. Ayun si Ma'am Delia, yes po, waiting po sa PSA result, change name ko po, ayun. Sana mangyari yon, Ma'am Del, para ma-experience mo rin yung travel sa abroad, diba? Anyway, healthy ka na-restore na yung health mo. Ayan si Sir Pedro Villanueva. Alangan man di mo kasama si Sir Pedro, diba? So anyway, sa mga listeners natin, kami po ay seryoso. Ang mga taga-Health Code International, seryoso kami sa aming mission to help people. Kung pag-uusapan ng product, tried and tested na po yan. Tried and tested. Balik-balik ta rin man natin. Actually,
sabi na natin, maraming food supplement in the market today. I tell you people, hindi ko ipapatalo ang ating Power Trio kasi ako alagang Power Trio. Oh, ang dami nga ayaw maniwala. Sabi nga no iba, totoo ba senior citizen ka na? Opo, senior citizen na talaga, but age is just a number for us. O, di ba, Doktora Ian? Si Doktora Beth, nagulat pa nga si Sir Edward na yung mga sa amin na mga senior citizen nag-a-attend. O, di ba? Siyempre, alagang Power Trio. Ganon tayo. O, yung mga hindi pa member dyan, yung mga listeners natin sa mga radio station, naririnig kaya ako sa Cool Radio? Yung mga angel natin dyan sa area ng Camarines Norte, naririnig ba ako sa Cool Radio? Kasi nag-confirm dito, naririnig ako sa OK FM. Okay. So, yan. Yan. Oo, and by the way, doon sa mga, gusto maka-avail ng promo natin this coming, itong mga YDR, year-end event natin ni Health Code International, dapat maka-attend kayo. Marami tayong updates po. Oo, kung hindi kayo mag-a-attend, bawal mag-avail ng promo. O, ganun din. O, diba? O, yan si Doktora Ian Balangge, mga alagang Power Trio. Pero mukhang kayo na lang yata, Mara, yung may karapatan tawaging sexy kasama ni Doktora Beth. Di bale, pagdating ng bago natin na product, the roti, ayun, i-goal ko rin, makabawas timbang. O, di ba? No rice. Oo, dapat lang talaga masubukan natin. If that roti can help sa mga, lalo sa may mga health problems, sa mga diabetiko, sa gusto, sa mga may mga cancer, ay nako, magro-roti tayo. Kaya lang wala akong nabitbit na roti. Sabi nga ni head office, December, kailan ba yon? December 11 yata, painom lang ng tubig ha. Okay. Kasi, i-experiment ko yung roti. Ay, naka-live daw. Salamat po. Experiment ko yung roti na yon. No rice, roti with gulay. Diba? Siyempre, kasi daw yan, Malaysian, famous in Malaysia. Yung roti na yan, pwede natin i-replace sa rice. Ako pa naman, malakas ako sa rice, lalo na pag masarap ang ulam. Kaya yun, siyempre, nadagdag din yung timbang. Diba? Anyway, i-goal natin, mga taga-health code. Mga taga-health code, bawas timbang, lalo pag nandyan na available yung roti sa atin. Healthy food, yan, famous in Malaysia. Available soon. Kasama na yan, siyempre, sa ipopromote natin. Kasi, siyempre, mission to help restore the health of people. At tandaan na ang sakit daw ng tao, 20% genetic. 20% genetic, naman na, and 80% lifestyle. So, kailangan seryosohin talaga natin yung lifestyle. Ayusin natin yung mga lifestyle natin. Katulad ko, na yun din pala, na-experience ko na yung sakit namin, sakit ng family is because of the lifestyle. So, natuto tayo ngayon. Alam niyo po, minsan, kailangan mo nang masira tayo. Kailangan mo nang ma-damage yung health natin bago tayo matuto. But this time, congratulations sa mga taga-health code, lalo yung mga doktor natin, Dr. Ian Balangge, si Dr. Beth Caballes, and yan si Dr. Ian Cabalsa, si Doc Nico. Madami tayong doctor actually in our group na maraming salamat sa inyo for being part of Health Code International. Na mga doctor natin, mga great doctors, mga real heroes, mga COVID heroes kasama namin na tumulong sa mga tao. Hindi tayo dapat matakot about this COVID dahil darating ang time na ang COVID para na lang ordinaryong trangkaso yan. Ordinaryong trangkaso. Wala na yung takot. Life must go on for all of us. Hello kay Rayan Buisa. Taga Villa Hermosa, Rapo-Rapo. Yung mga taga rito sa sa Albay. Opo ha.
Oo, magkita-kits tayo. Excited ako makita kayo. Kailan yon? December 18, 9:30, LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Maraming salamat kay LCC. Pinayagan ulit tayo mag-event sa LCC. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, sa lahat ng event natin, bili lang kayo ng isang 30 ml HCI CMD at 600 pesos. You get your free entry ticket sa mga events natin dito sa venue natin. Freelance and may gift pa tayo. May door gift tayo, and of course, tayo, sana nga makarating yung roti, roti natin on time kung makaano. But anyway, if hindi man makarating doon sa event natin ay that will be available soon sa mga CMD Center para masubukan natin ang meal using roti. Okay. So, ulitin ko lang yung aking text hotline. It's 0939-904-0717, 0939-904-0717. And by the way, sa mga nagtatanong, open daw ba ang CMD Center in Legazpi? Yes po. Habang nandito ako, ayan, open ako. We will serve you with the product. Yung mga gustong mag-member hanggang 3 p.m. lang po, ha? Hanggang 3 p.m. We will open 9 a.m. to 3 p.m. to serve you with our health products. No, pero yung pag-health analyze, Monday to Saturday, 9 a.m. to 5 p.m. lang po, yung pag-health analyze natin. Pero yung pag-serve ng product, pero pwede kahit ngayong Sunday, para mas matry nyo na. At may good news tayo sa mga listeners natin. Alam mo, this Christmas season is the time to, gift giving season. Alam nyo, pwede nyo talaga pang regalo, Power Trio. Power Trio! Halimbawa, magre-regalo kay lolo, kay lola, kay mami, kay daddy. Tapos may mga sakit sila. Tapos riregaluhan mo ng cake. Riregaluhan mo ng damit. Kadami-dami ng mga damit nila. Hindi na nga masuot kasi hindi na makalabas. May mga sakit. Ay, aba. Regaluhan nyo Power Trio. Something for their health. Alam nyo po kasi pag sineryoso yung pag-take ng Power Trio, ngayon, pag sinabi Power Trio, CMD, CBF at Supreme Juice po yan. Pag sineryoso natin ang pag-take nito, you will also experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam. Gusto nyo rin yun, diba? Hello sa aking ex-PLDT friend, ex-PLDT housemate. Si Manay Violi Carulio, nasaan ka ba ngayon? Okay. So, experience that 15 to 20 years younger na pakiramdam kung kayo ay seryoso nagtatake ng ating Power Trio. Hindi yung seryoso na dependent kayo sa mga synthetic drugs. Wala kami iniinom na gamot. Diba? Samantala noon, that was 17 years ago, ako mismo, taking around 5 kinds of medicines for all my ailments, pero ang sakit ko nandiyan pa rin. Diba? Siguro kung hindi ko nakilala si CMD, si Power Trio, baka this time nagda-dialysis na ako. Diba? Imagine na, 17 years na. Nawala nang iniinom na gamot, samantala noon babad na. Alaga na ako ng gamot noon. Hindi na po ngayon. Yan, mga sikreto yan. Mga sikreto na hindi natin sinesikreto. Take Power Trio. And of course pala ito ha. Teka muna, painom lang ng tubig. Eto, sinubukan ko ito, CR Juice. Ang galing. Okay? CR Juice. Premium Passion Fruit with wheatgrass. Powder juice drink. Good for 7 days para makapag-detox tayo. Very effective. Kailangan talaga yung ating mga colon ay matanggal yung mga toxins sa ating mga colon because you will never experience normal healing kung tayo ay kargado ng mga toxins. I-try nyo ito. Good for, at least in every 2 months mag-detox po tayo, 7 days. Pero may nagturo sa akin nang pagpunta ko dyan sa Clark, paano daw siya naging lumiit? So, Mexi. Tinuloy-tuloy daw. So, subukan ko rin nga noon, every night, kalahating sachet ng CR juice. Oo.
baka malay mo makabawas ako ng 5 to 10 kilos. O, di ba? Masuot ko uli yung mga damit ko na ayaw nang masuot. O, di ba? Yan mga ano natin. O, CR juice. At least ito kasi di ba? May mga taong super tataba na. Oo, may maraming mga iniinom na gamot. Anong iniinom nila? Di ba mga binibili? Naalala ko noon, when I was in PLDT company, may binibili silang tea na para ilabas yung mga toxins sa katawan. Ang kaso, pag yun ang ginamit ninyo, mga tea siya, no? Pati yung mga nutrisyon na kailangan ng katawan kasamang nawawash out. Yun ang problema. But with our CR juice, nare-retain yung mga nutrisyon. Ang tatanggalin lang yung mga toxins. Masarap siya. No? Yun ang natin na kailang try na ako dito. Iba talaga pag umaga cold up na kaagad kayo. Actually, yun ang kagandahan ng ating mga product na ma-detox tayo, matanggal yung mga toxins, mas effective yung mga iniinom natin na mga gamot, kung may mga iniinom kayong gamot, yung mga, di ba, yung itong Power Trio, mas effective yon kung hindi tayo kargado ng toxins. Okay? Sabi dito, good morning, madam, pwede ba yan sa buntis? 4 months ng buntis. Ay, nako. Mga kababaihan. Hoy, mga kababaihan. Actually, naalala ko yan. Sabi talaga noon ni Dr. Chanita Chua. Kasi isang OB-GYN siya. Sa mga babae, nagpaplano palang magbuntis, mag-take na kaagad ng CMD. O this time, nagpaplano palang magbuntis, mag-Power Trio na. Anong kagandahan? Pag healthy si mommy, healthy si baby, maiwasan ang komplikasyon sa panganganak. Yun ang kagandahan po pag healthy ang katawan natin. Healthy si baby. Opo, ang dami ngayon, na nanganganak. Mga pa sila, yung mga younger generation, cesarean. Opo, cesarean. Kasi hindi nga healthy si mommy. O, diba? Hindi nga healthy si mommy. Yan, sabi ni Sir Pedro, tama po ma'am, noong time na di pa namin kilala ang CM, talagang laging kulang po sa financial. Ay, baga talaga. Ang hirap noon, Sir Pedro. May sakit ka sa katawan, may sakit ang bulsa. Di ba? Lalong lumalala yung sakit mo sa katawan, di ka na makatulog. Ngayon, masarap ang tulog natin. Di ba? Masarap ang buhay. And feel natin na love talaga tayo ni Lord kasi hindi tayo pinabayaan. Kahit na nag-COVID, hindi tayo pinabayaan ni Lord. Patuloy yung ating mga negosyo, patuloy yung ating mission to help people. Kaya doon sa mga nagdadalawang isip pa, totoo ba, na-aasenso tayo dito? Ay nako, maniwala kayo. Dahil kami, hindi namin pinagdadaanan ngayon ang problema financially. We are blessed. Basta patuloy lang tayo, Sir Pedro, sa ginagawa natin, makatulong sa mga tao. Oo. No, usapang buntis. Hindi na ako pwede. Sabi ko nga, sa bagay noon, healthy pa ako noon nung nagbuntis ako. Healthy pa ako. Oo, sa mga babae ngayon na gustong magbuntis, see to it na healthy po kayo. Kasi kawawa yung mga baby. Kung hindi healthy si mommy, mag-Power Trio. O, wala ba side effect yan? Ay, wala. Ay, nung side effect. Ang ating Power Trio, these are nutrients na kailangan ng katawan para lagi tayo healthy, natural. Pag sinabing natural, walang side effect. Kasi mga nutrisyon na kailangan ng ating katawan. Opo, kung pwede pa lang ako magbuntis, gusto ko magbuntis. Kaya lang, eto, 61 years old, senior citizen. O, diba? Di bale, may apo na. Dalawang apo, may incoming isa. O, diba? Excited ang lola. Yan. Paano daw mag-member? Punta lang si MD office. Membership natin, 5,550. Mga health products po yan. Walang lugi. At pwede nyong, next time you buy the products, 20 to 54% discount. Kung meron daw tayong product, Power Trio sa abroad, kung wala, pwede tayong magpadala. Di ba? Yun ang sikreto na sa ngayon ay kaya natin magpadala sa ibang bansa ng ating produkto. Oo, wala nang problema. Kaya natin magpadala sa ibang bansa. Basta, sagutin nila yung freight. Medyo mahal lang yung freight. And of course, yun, pag member ka kasi, pwede mo talaga gawin ng negosyo. Oo, usapang negosyo. Kasi ngayon, maraming, siyempre, nawala ng mga trabaho, naghanap ng pagkakakitaan. Kung
marami ng sari-sari store. 'Di ba? Kung 'di ba, sari-sari store ka diyan sa isang barangay, tinabihan ka sa kaliwat kanan, dagdag na sari-sari store. Sa harapan mo may sari-sari store, 'di ba nag-aagawan kayo? Ay ba, dagdagan nyo ng power trio. O, 'di ba? Noon pa nga nasabi yan na kung may CMD ka sa iyong bahay, para kang may butika sa iyong bahay. Ibig sabihin, kung ikaw ay sari-sari store sa isang barangay at meron ka CMD, lalo na may CBF, may Supreme Juice ka sa iyong sari-sari store, iaba para kang butika sa barangay. Dagdag negosyo. Mapansin nyo yan, libre na yung pang-inom. O, di ba? Yun lang malibre yung iniinom ng family, that is something. Kumita ka ng mas malaki. Wow. O, di ba? Oh, dagdag kayo. Aralin niyo. You can reach out for me. Oy, mga sari-sari store. Oh, pwede kayong maging distributor. Mga butika nga dito, malakas silang mag-order eh. 'Di ba? You can be a distributor sa barangay. O lalo sa mga barangay diyan, sa mga ibang area. O 'di ba sa barangay ninyo wala naman butika? Oh, kayo na nga. Kayo na nga. Oo, mag-member kayo dito sa akin. Matuto tayo mag-invest sa negosyo ni Health Code International. Ano ba ito sabi ni Ma'am Delia? So, Ma'am Mel, sige yun, mag-invest sa HCI. Ay, ako baga. O, actually, dito sa Health Code, ha? Ako talaga noon, nag-member ako dito, wala talaga akong sariling puhunan. Kasi bankrupt nga. Bankrupt, kahit pang member, wala. Pero ang tao, kung may pag gusto, may paraan. Gumawa kayo ng paraan. Kasi kami, inikot-ikot lang namin yung puhunan na inutangan, lumago talaga yan. Sabi ni Ma'am Glenda, happy first Sunday of Advent, Ma'am. Oo. So, ingat-ingat tayo, Ma'am Glens, ha? Oo. Oo. Hindi nakakatakot mag-invest dito sa Health Code. Oo. Kasi it's for health. Tried and tested ang ating mga product. Experience ng iyong lingkod. Sa una, painom lang muna ng tubig, ha? Oo. Kailangan natin yung water therapy. Pero kung ang tubig mo, walang CMD, walang minerals, walang water therapy dyan. Gusto mong ma-experience ang water therapy, dapat pinapatakan yan ng ating HCI CMD. Sabi, good morning po. Tanong ko lang po about sa kidney stone kasi umihi na siya ng dugo. Taga saan po kayo? How old na po ito na 858 ang dulo. Oo, kasi tandaan na, kidney stone, gallstone. 'Di ba sa ospital, operasyon 'yon. Sa atin, hindi kailangan ng operasyon. Kayang ilabas po 'yan. Garantisado. Okay? So, ito pa, kayong taga saan po kayo? Anyway, ang bilis ng oras natin. Kung may tanong, basta i-text nyo lang, edad, karamdaman, at taga saan kayo para kung hindi ko ma-discuss on air, ay magte-text back ako sa inyo, ha? Okay. Experience ng inyong lingkod dito. Yes, nung nag-umpisa ako, wala talagang sariling puhunan. Inutangan lang talaga. Pero sa umpisa, yes. You work for the money. Yan dito, ha. Galingan lang natin. Aralin natin yung negosyo, yung produkto, paano mag-care sa mga tao, paano mag-share sa mga tao. Sabi nga, put your heart in HCI biz. In what you are doing every day. Bahala na si Lord sa atin. Because HCI is a business with a heart. We need to help people. Opo, kailangan pare-parehas tayo ng misyon. Huwag tayong mapagod sa ginagawa natin. Hello kay kumari ko, Dr. Beth Caballes. Oo. Sabi dito, sabi ni Ma'am Susan, napakalaki po talaga tulong ng may CMD ka. Alam nyo po, kapatid ko, last week, emergency, nahirapan, hinang-hina. Hindi magalaw ang katawan. Isa po ang CMD sa ginamit namin. Ano bang nangyari sa kapatid mo? Kasi maraming actually, ang CMD natin, pwede talagang gamitin na pang emergency. Katulad ng mga, simptomas ng stroke na yung kanilang kapamilya. Anong ginawa? Ginamit yung CMD natin. Hindi natuluyan. Sabi ko nga sa kanila, oy nako, na yan? Warning na yan, dapat tuloy-tuloy ang pag-take ng CMD. Hindi yung kung kailan na-stroke, saka kayo magta-try na makakuha ng CMD. Katulad ng aking batchmate na
Sinabi ko na sa kanila, oy, mga senior citizen na tayo, dapat laging nagtatake ng ating CMD. Kasi ang good news pala po, taking our CMD. Because our CMD is more than 72 kinds of minerals, complete and balanced, mayaman sa magnesium, pinalalabnaw ang dugo. Yung mga bara-bara sa puso, bara sa ugat, kidney stone, gallstone, yung mga kidney stone, gallstone, ilalabas yun. Yung mga bara sa ugat, bara sa puso, bara sa brain, tinutunaw po. O, sekreto natin yan, ha? Sekreto natin yan. Tinutunaw, kaya maiwasan ang cardiac arrest, maiwasan po ang ma-stroke. Ay, teka muna, ha? Medyo ano na yung aking lalamunan. Yan, kasama, syempre, kasama po ang prayer. Lagi naman dati talagang sandal tayo kay Lord because the greatest physician is our Lord God. But God is using instruments to show His love and care for men. Marami yan. Marami yan na talagang kinasangkapan yung ating HCI, CMD, katulad ng nalason, food poisoning, na akala mo mamamatay ka na, o di ba? Merong yung natuklaw ng ahas, nangitim na, nag-lockjaw na. Nasalba na ating CMD. O yung isang kwento ng aking business partner sa area ng Tugigaraw. Anak niya nagpabakuna, hindi nila nalaman na yung pala masama yung magpa-massage. Nagpa-massage. Masama pa lang talaga yun. Baka natimingan lang. Buti hindi ako nagpa-massage. Hindi ko alam na gano'n. Sabi niya, parang nag-lockjaw na. Tag-lockjaw na. After nun, pinapainom ng tubig na may CMD. Hindi na po malagok yung tubig na may CMD. Natatapon na. Hindi kayang inumin. Alam mo, ginawa ko anya nanay, si Sir Carlos Agabaw. Pinaliguan nila, pure CMD, isang bote ng pure CMD. Maya-maya, na-restore yung anak niya. Nako, talaga, so amazing ang ating parada. Kaya naman, hindi ko talaga ipapatalo yung ating CMD kasi ang iyong lingkod ay alagang CMD. Sabi ni Ma'am Susan, himala po ang nangyari. Hindi kami makapaniwala na makakaya niya, bigla na lang hindi makagalaw. Ano talaga yung talagang sakit niya, ma'am? Kasi last time, nandyan ako sa Camarines Norte, sabi ng isang customer, sabi niya, ang galing talaga, madam, ng CMD mo. Sabi ko, bakit? Sabi niya, na-stroke daw siya. Na mild stroke. Sabi niya ng mga kapitbahay ko, stroke na yan. Kasi yung bang nangingiwi, hindi na niya makontrol, nasa 50 plus yung edad. Sabi na mga kapitbahay, dalhin na yan sa ospital, stroke yan. Hindi siya dinala sa ospital ng kapatid niya, dinala siya sa CMD office. There's the office ni Sir Boyd. Kinutsara daw yung CMD, pinainom sa kanya. Maya-maya natuwid. Hindi natuluyan. Sabi ko nga sa kanya, ma'am, warning na yun. Everyday take CMD para hindi na maulit yun sa'yo. Okay? So, yan. Marami tayong kailangang tulungan. Okay? So, still, madalas sabihin ng iyong lingkod, anuman po ang iyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Pag sinabi Power Trio, CMD, CBF, at Supreme Juice po yan. Ulitin ko lang yung series of event natin sa area ng Camarines Norte. Year-end event ni Health Code, December 11, Giselle's Garden, 9:30 a.m. magkita-kits po tayo. Kailang first come, first serve kasi we'll only limit to 50% ang ating attendees. December 12 sa Hills and Garden, Labo, Camarines Norte. December 14, Santa Elena, Camarines Norte. And of course, December 15, good news sa mga taga-Paracale. Opening natin dyan. Andyan syempre ang inyong lingkod. December 18 will be at LCC Event Center, 4th floor, LCC Legazpi. Hello kay Ma'am Carmelita Manlangit. Ito yung mga dating mga customer ko yan dito sa Legazpi. Opo. So anyway, ang bilis ng ating oras. Dito na muna tayo sa ating, yung mga humabol na mga text, mamaya sasagutin ko na lang kayo through text, ha? Mga center natin, hanapin lang HCI CMD Center at
Purok 5, Barangay Mother Lode near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban. CMD Center at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Juscel's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Ma'am Susan Korea Abaes, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sofia Pharmacy, Purok Safar, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Oo. Mga taga Paracale, abangan nyo dyan ha. Andyan tayo ng December 15. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuan, Karamuan, Camsor, CMD Center, 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Mambulo, Nuevo Libmanan, andyan si Mr. Pedro Villanueva. CMD Center at Dortra Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Bolalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Emilia Cabaltera, Pugay Bao, Camarines Sur, Merlico Lacito, Zone 3, Barangay del Carmen, Sangay, Camsur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera, Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera, Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Masbate, andyan si Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Of course, sa area ng Sorsogon, CMB Center at 2nd floor, room 204, AZM Building, corner Borges Street, Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon. Corazon Espadilla, Balugos, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Alaso, Millabas, Pilar, Sorsogon. Wenelin Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadcad, Casillas, Sorsogon. Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District, Cobalbay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, TV Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. At sa 2nd floor, Center Point Building, at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Of course, dito sa Legazpi, ang aking center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Danvers Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket, Rowena Neo, Avon Outlet, Libanes Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo at 377 Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Sa Sarti Commercial Market Site, Daraga, Albay. Andyan din po si Ma'am Nora Aison, Poro, Legazpi City. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Of course, sa 3rd District, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market, Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office, sentro ng Ginobatan. Ma'am Ami Canseco, Care Boardwalk, Service Center, Market Site, UWAS. CMD Center at 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At sa 2nd floor, Kilinan Building, San Jose Street, Now, Ligao City. So ayan, nabos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig, sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating
mga produkto. And of course, hindi lang healthy. Marami sanang umasenso sa mga distributors, sa mga leader ni Health Code International. Ito ang company na talagang pwede natin sabihin it's a vehicle to success. Maraming salamat. God bless everyone. Have a blessed Sunday. Bye-bye po sa inyo ang lahat.